Guys, good morning sa lahat. Pupunta pa tayo ngayon dito. May nakita akong yung talagang naghihirap. Isa silang kitira sa maliit na kubo. Yan. Kung nakita nyo, ayun, sa dulo. Malayo. Puntahan natin. Saka ibigay natin tong mga binili ko. Sana andun sila ngayon. Kasi last time nakikita ko, ang bigat ng dala ko. Last time nakita ko kasi sila doon, may mga anak sila, dalawang pamilya ata dito. Puntahan natin. Yan. Ang layo ng ano nila. Puntahan natin dito. Ng kape oh. Tama, bumili ako ng kape. Yan si ate. Ate, ay sana yung ano? Sana yung dito nakatira? Ha? Oh. Ate, ito na yung Kaya mo na doon, pinuntahan lang. basang basa. Ang layo pala dito to. Ha? Ang layo. Sana yung ano? Ito kaya nakatira ate? Oh. Saan nagtatrabaho yung asawa nyo? Wala. Walang trabaho? Wala. Ikaw? Wala rin po. Talaga. Paano yung mga ano nyo? Paano po yung mga pagkain nyo? Bigay lang sila. Ah. Kasi gagawa sa kuya. Asan yung kuya kasi ano? Marami ba kayo nakatira dito ate? Kami lang po. Ah. Toto, tumaba ka to ah. Ito si Toto. Alas, bungay. Ah. Ilang taon na po yung anak niyo ate? 1 year and 6 months na. Oh, yan. Uy. So kung walang trabaho yung asawa nyo at saka ikaw, saan kayo kumukuha ng gatas? Pang gatas Breastfeed niyo? po siya. Ah, breastfeed? Apo. Ah. Kailangan mo talaga kumain ng masasanta niyan. Opo. Kasi breastfeed. Ito si kuya oh. Kuya, saan natin trabaho? Wala kuya, bali likod mo, makapagtrabaho niyo. Oo, nabali yan pala yung ano niya. Sige, Yan po sige. si tatay dito. Marami pala kayo dito. Hindi po kami lang, isa, dalawa, tatlo, apat. Ayun, sino yun? Yan po si tatay dito po yun. Si tatay pala. Marami pala sa dito guys. Tay. Si tatay yan, hindi na otera yan. Mga tay, Magandang umaga. kamusta? So, Napadala ako dito kasi may nagturo sa akin. Yung sino pangalan nun nung nagsabi? Sinisinggero. sabi niya punta nga ako rito. Oo. Ay, si kuya. Ewan ko, di ko napansin. Saan ka natatrabaho tay? Nagtatawag din. Tawag din katulad niya no? Parking. Parking. Mga trabaho muna ng... Para nakita ko na to. Ay, ikaw pala yun. Pinakita ko dun sa labas. Oo. Hindi ka natutulog dun eh. Kayong dalawa andun. Ha? Bawal kami doon. Bawal lang dito. Bawal na rin. Di ang dami kasing natutulog dun ngayon. Nakita ko kayo ng umaga. Dito sa gilid. Oo. Doon sabi na tunutulugan nyo. Ay, ginupa na rin lang. Sige, sige. Ano pa nangyari sa kamay nyo ate? Kaya nga. Saka may dala nga pala kung ano, yung mga mga foods. Kunti lang to. Sana pagkasyahin nyo to. Ayan. Tinapay. Ayan. Kayo na bahala mag ano. Sige po. Ito mga ano to, mga prutas. Ayan. Tubig. Ikaw na bahala magbigay kasi malay mo susunod. May mga itlog sa kape. Salamat po. Ito noodles kasi nasa sa inyo to. Salamat. Andali. Pero ito saging pa pala. Yan. Tulog ka eh. Pumunta rito? Oo, parang bro. Ayaw rin bro.
Oo, ilang po kayo. Ganda naman yun. Ito. Ako nga, nandun ako eh. Ito, may mga damit ako ito. Kayo na bahala magkasya magano nito. Sige po. Tingnan natin ito. Separate natin. Oo, gawin mo pa sa ringon. Ano na to? Sira-sira na to? Ito mga damit lang to. Ikaw, kayo na bahala dito. Ito, tagay mo sa asawa to. Salamat po. Ito. Ayan. Salamat po, kuya. Bruha. Ulit ka, bruha. Bruha. Kilala niyo pa yun si ano? Tagal. Opo. Oh, kaya nga yun. Oh. Bruha. Anong pangalan mo, bebe? Anong pangalan niya ate? Ayesha po. Alicia. Ayan, baby. Bruha. Ayan, pas. Saka marami akong mga damit doon na ano, mga malaki ba? Kasi sa inyo yun. Nagulat eh. Kasi sa'yo tayo? Oo, kasi po to. Ayan. Bruha, nagulat ka. Nagulat kami kay Bruha. Ikaw na bahala mag-short pan yan. Oh. So ikaw naman nakakaalam. Sige. Sa'yo, mag-driving ka ng ano, aeroplano. Sino? Kuya, Oh. International Airport. Tapos maglibad Ayun, pa tama, tama. babagsak pa Para kasya siya sa kanya. Oh, tayo. Oh. Ito malaki. Ikaw makalaki kasya sa tayo. Hi! Ayan. Ay, si Kuya. Oh, tayo. Ay, Bruha! Saan yung Bruha? Yung hindi madumihin. Alam mo ba ito pambabae ba na? Babae. Paborito ko. Babae. Tinday. Kasi malaki. Oh, Yun malaki. okay. Ayan. Yun! Ikaw na bahala magano dyan. Mga pala siya na fly. Sa kasya pala lahat saya sa kanya. Sobrang jacket. Ito akin, hindi ko dito pala. Ah, Tinday. Tinday. Sa'yo lang. Malalaki. Malalaki. Di babalik ako dito. Babalik ako dito. May isang sako akong mga damit doon. Isang sako yun. Lahat idalhin ko dito. Sinuot ko, nag-uubara, makita pa itlog ko. Salamat po. Salamat, sir. Ayun yung mga ano. Ikaw na bahala magbigay sa kanila. Sige, sir. So baga next week babalik ako dito. May isang sako akong ano doon. Mga damit. Apo, sir. Iyon ko dito. Ang bigat kasi magdala kaya kunti-kunti lang yung dala ko. Opo, opo. Salamat po, sir. Ito nga pala yung ito yung asawa mo? Ah, sige. Ay, bro. Oh, bro, puta, bigla nito. Kaya nagbabantay dito ate? Sino nagbabantay dito sa ano area na to? Wala po. Oh, wala ka. Nakatira lang kayo dito? Opo, sir. Tumirik lang po kami, sir, kasi wala kami matirani. Buti hindi kayo napaalis kasi yung nandun napaalis nandun, di ba? Ito, halika to. Taga kitang hinahanap eh. Ito guys, taga ko itong hinahanap. Ito sa video ko to dati eh. Sa lumang channel ko, ito yung ano, ito yung ginamot ko to. Halika, patingin nga yung mga ano, pating halika dito. Tignan mo lang, patingin. Sana yung ginamot natin. Eh? Sa Tignan likod. mo yung mga sugat mo, no? Kasi gagamutin natin eh. Oh, wala na pala oh. Ano, wala na. Sana yung ano natin? Isa paa niya, sir, no? Yung sa paa na lang. Isa paa niya, mayroon. May patingin nga. O sa paa meron pa oh. Yan, galis lang yan. Mawawala din yan, gamutin natin yan. Sana yung gamot mo na ano, Wala na, ubus. naubos na. Sige, may mga ano ko, bibili ako doon. Gamutin natin. Ano nangyari sa'yo? Wala kayo nahanap kita. Madalag ko hinahanap to eh. Ayan, oh. Hindi ko mahanap kung saan napadpad to eh. Sukat. Baliwan, trabaho. Anong trabaho mo ngayon? Tubigan. Ano? Palay. Magtatanim. Ang bait ka na pala ngayon. Ha. Tumaba ka oh, pumuti ka pa. Okay. Dating itim-itim ito eh. Iting ko dati. Tapos puro sugat yung katawan. Siya, ito nga pala yung guys, ito nga pala si Toto yung sa ano ko. First na video ko. Mamaya ilagay ko dito sa bayong link. Nawala na to eh. Mamaya gagamutin. Gusto mo gupitan kita? Ha? Yari. Ayoko. Ayoko. Bakit? Ayaw mong gupitan kita? Patingin yung kamay mo. Sana yan. Wala na pa yung mga sugat-sugat mo. Yan, sa kabila. Sana yan, magaling na yan. Wala na pala oh. Ayan. Yung sa paa na lang problema natin oh. Putulin na. Putulin na lang kayo natin na to. Ito. Oo, para mawala na yung sugat-sugat na yan. Parang baboy. Oo. Panang manok para mabilis ba magtakbo. Paputol na. Oo, baba.
Hello guys, sa mga gustong tumulong kay ate, tulungan po natin siya. Ito, interviewin po natin kung ano mga kailangan niya. Ate, Ito po ako sa Gliana Sibayan na humihingi po ng tulong sa inyo dahil wala pa pong trabaho sa ngayon ng aking asawa. Gusto ko po sanang humingi ng tulong. Sana po matulungan niyo po. Maraming salamat. may mga ano mga klaseng tulong ate, ang mga kailangan niya. Sakaling may magbigay, mga ganun. Ano lang po, sa pangailangan lang po sa araw-araw, mga pambiling bigas, konting pangnegosyo po, ganun. Mga anong negosyo? Sigarilyo, mga ganun po. Pagtinda-tinda. Mga sigarilyo po din, mga sigarilyo, kape. Puhunan. Puhunan lang konti, no? Konting ganun. tulong lang. Kasi wala talagang trabaho. Wala ka ba Wala talaga? po talagang trabaho siya. Kaya, so ito talaga yun, dito kayo nakatira? Opo, dito lang kami nakatira sa damuhan. Tayo lang po ng kubo-kubo para may matuluyan. Kaya nga. So malay natin may may magbigay kahit konti lang. At least pang negosyo nyo, di ba? Basta ano lang. Kaya nga. Siya nga. Guys, sana tulungan natin si ate. Kasi kita mo yung sitwasyon. Walang trabaho. Kami nakatira sa damuhan. Dito na nakatira sa damuhan. At siya. Tsaka may anak din po siya. May bata po kami. May bata po siyang anak. May bata po siyang isa. Ilan taon anak mo ate? Isang taon po. 6 na buwan. Sige, sige. Isang taon, 6 na buwan. Ate, balik ako dito mga next day, ha? Opo. Mga Sabado siguro o Linggo. Sige po. Sige, sige. Lunes pa lang naman po. May tingnan natin, ha? Opo. So guys, ayan. Nakita natin yung sitwasyon nila doon. Sana may makatulong sa kanila. At saka pala shoutout sa Mac TV. Boss, shoutout sa'yo. Yan, sige. Hanggang dito lang muna yung ano natin. Yung vlog natin. Susunod babalik tayo dito.